Okay. May sa Arabi, anak kabalyuan. May isang alasang, analapsan. Putno anataray, agkurang itay. Aglalalun, kuyak-iyagam, kumawiwitay. May sa Arabi, anak kabalyuan. May isang alasang, analapsan. Putno anataray, agkurang itay. Aglalalun, nuyak-iyakam, kumawiwi. Ay napare, nagpintasin na pamagi. Jay malasang, awaw sexy. Nang luna, nuna kabikini. May sa Arabi, anak parparmataan. May sa aladawan, di nagparanggan niya. Bilan panunod ko, di nabaybayan. Kadagiti bitbitwen, nya imapay. O anansata, o inget imnas, anang ayaw, daytoy ring na, di mo kutasen, daytoy nga ayat, takon siyang agayat, mauyos metin daytoy biyak. Hello JT, ayan, happy watching my friends. And of course, kina Vince Palting. Ako nag-imas na ang apelido, Palting. Hello Binong. Hello Ninang Joy, Ninang Rosemary Juan Julian, And of course, kina Rosemary, Sanjay Akawili, Luisa Mendoza, nakamot sumala kagura. Ay sa Arabi, anak parparmataan. May sa aladawan, di nagparangkan niya. Bilang panunod ko, inabaybayan. Kadagiti bitbitwen, ain mahay. O anansata, o inget imnas, anang ayaw, daytoy ring na, di mo kutasen, daytoy nga ayat, takon siyang agayan, mauyos metin daytoy biyak. Takon siyang agayan, mauyos metin daytoy biyak. Ayan. Okay, may sapay.